pagkakataon ay muling binisita ni Governor Rodora Dodot Cadiao ang mga sakada sa Negros Occidental. Ito ay upang kumustahin at siguraduhing maayos ang kanilang kalagayan dahil naniniwala siya na ang mga sakada ay bugal ng ating probinsya. Gamay pa lang ako si tatay kato gobernador, batian ko sakada, panghakri, pamudlay, pawis, dugo. Pirmilang nadunduman ko si tatay nga nagakuon nga ang kaluluoy ng mga sakada natin ligya sa Antique. Gusto ko nga ligya sa Negros. Nagaabdo ako, dinamit ko si Governor Lacson, ang inyong mayor, ang mga chief of office, ang mga doktor sa mga hospital ligya, ang mga barangay officials, ay gusto ko mapatsyagan nanda nga ang mga sakada kang Antique dapat may bugal rin. Ay rugto sa Antique, bugal na natin yung manububra, ay wala magtamis ang kalamay sa Negros kung wala ang mga Antiqueño nga sakada. Gusto? Pero hindi magbubuhat ang ating probinsya kung may mga katawhan pa kita nga mga sakada nga asta ka dya ang pangabuhi nanda imo kagabos paghihapon. So kinanglan iririmaw kita sa pag-arangkada ka ating probinsya. Para nga maisakatuparan ang layunin niyang ito, ay mga proyektong ginagawa at sinasagawa si Governor Dodot Cadiao para sa mga sakada. At ito ay matutupad sa pakikipagtulungan ni Congresswoman Inday Loren Legarda at Vice Governor Edgar Costa. Kabuligan kamo, agad nga paglitan ninyo bilang sakada, may natawag kamo nga pensyon. Extra income ang inyong pamilya sa Antique. Gusto ko ang inyong mga kabataan, ka-espirahan sa elementarya, sa high school, kag sa kolehiyo. Pa-espirahan tanan kag isilid sa may kolehiyo. Ay libre rin ang kolehiyo sa Antique kaya kag may allowance pa alin sa provincial government. At dahil nga magpapasko, ay may dala ring maagang regalo si Governor Dodot Cadiao sa mga sakada na nagbigay ng liwanag at ligaya sa mga mukha nila. Pero kung Christmas, ay tara kami ang pasalubong kaninyo, inahlan naman ang inyong pagbalik sa Marso. Labis-labis naman ang pasasalamat ng mga sakada na hindi lang masaya sa regalong kanilang natanggap, kung hindi pati na rin sa pagbisita ni Governor Dodot Cadiao na tumayong kanilang ina na sila ay pinoprotektahan laban sa hirap ng pananakada. Ako lang si Danilo Patricio, taga Cadiao Antique. Durugid nga salamat Gobernador Dodot Cadiao sa imong mga gitugro nga mga Paskwa namin sa mga sakada. Sa liwat, proud kami nga mga karaya kanimo nga naka-adto ka dyan namin. Salamat. Ako si Remy Dalisay, taga-magbasa ako. Tapos, salamat at katulang binisita ng Amerika sa aming sinta. Si Felix taga Marbasa, si Ruli Felix. Amat sa imong plangga ka naman ano nimo ka mga tao nimo ka naman kang mga gods mga bayo ang salamat gid sa imong ko plangga o gid naman man. Ako kali si GP Patricio, taga Kulasi Antique, pasalamat gid kay nang Loren kag kay nang Dudot sa kaya nga tuig 2019 nga sitahan na kami dito sa Banwa La Castellana, Negros Occidental. Paathatid naman nga mayat gid ang imo nga pagtrato ka naman nga taga Antique nga mga sakada. God, salamat sa pagpalangga ninyo ka naman, kag palangga man naman kamo. Thank you gid. Ako gali si George Brenyo, taga Osorio, Kulasi, Antique. Nagapasalamat gid ako kay Gobernadora Dodot Cadiao, kay Congressman Loren Legarda sa pagbisita sa amon sa Negros La Castellana, Negros Occidental. Durugid nga salamat sa anang Pasko ngin tugro sa amon kadya nga adlaw. Go, Congresswoman, durugid nga salamat pagpalangga sa amon nga mga sakada. Pagdating sa puso ni Governor Dodot Cadiao
ay hindi lamang sakada ang laging nangunguna. Dahil maliban sa kanila, ang bawat isang Antikenyo na nahihirapan ay alalahanin niya. Kaya naman, patuloy niyang sinisikap na matulungan ng lahat at ang buong probinsya, lalo na ngayong Pasko na kung saan ang hangad niya ay ang lahat ng pamilyang Antikenyo ay magkasama at lumigaya.